unfortunately, hindi lahat alam ni Presidente. Pero ako personally, alam ko, ako nag-imbestiga eh. Alam ko naman kung ano nangyari doon. Have you informed Anyo about it? Yeah. Na-inform mo ba si Anyo about your reservation on Albay? I sent word to his classmates. Hindi ko lang alam kung hindi may parating sa kanya. Sir, based on your personal assessment, ebidensya, sa testimony nila, na-interview niyo dati, tingin sir nakinabang si General Albayad sa lakad nila, Major Baloy yung Sir, pataas ng Tanungin mo siya. tingin niyo sir, kayo Tanungin niyo bilang siya. season investigator. Ako lang is, alam niya kung ano nangyari. Sa akin lang is, alam niya kung ano nangyari. Pero Imposibleng hindi niya malalaman kung ano talagang totoong nangyari. Ako, morally convinced ako na alam niya kung ano.